Hey, what's up guys? Ayun na, pauwi na kami. Pauwi na kami, grabe. Ibang klase. Pagod. Nag-shoot kami dun kanina. Kilaking, sa Beach Laking, and then naghatid kami dito ng pagkain ng baboy. Nagbuhat kami ng sahog. Meron din kami dito yung falls namin. Yung ilog namin, Pat-Nic ilog. Papakita rin namin sa inyo yung ilog na napuntahan namin dun sa bukid ng lolo ng girlfriend ko. Grabe guys. And then we realized something. We love our job. Kaya nga seryoso. Bang klase. Mahirap magbuhat ng ng mga sako-sako. Isang sako pa lang wala. Isang sako pa lang yung kamay namin nanginginig pa rin hanggang ngayon. Grabe. What's up guys? Ayun na nga. Welcome to Pat-Nic.TV pala, by the way. Wala kaming plano. Nag-edit kami kanina. Nag-edit namin. Sobrang ganda dito guys. Sobrang ganda. Check this out, men. Boracay. Ito ba yung mini Boracay? Ito na yung Boracay. Later, titingnan natin yung ilalim ng dagat nila. Check muna natin tong malaking bato na to. Actually, yung team building namin dito noon, tsaka sila Patrick, kaya lang syempre hindi documented. Oh shit! Alam kung tama ba? Shucks! Wait lang! Tayo mo yung telas ko. Oh! Yan yung place. Wait lang, ito na kaya magpumikot. Hindi ko alam kung kakayanin ko yan. Maliligo ka ba, Nick? Oo, men, maliligo ko. Dito? Kaya mo ba yan? Madulas, madulas. On the last water dolphin. Wala. Shucks! Sobrang init, pero sige, dahil para sa inyo, love namin kayo. Maliligo na kami ni Patrick. Tingnan natin ngayon yung ilalim ng dagat na King. Sana walang salamin. By the way, anyways guys, salamat sa mga nanood. Don't forget to subscribe, like, and kung gusto Ring the bell. ring the bell na rin kung gusto nyo i-share yung video. Okay, salamat. Thanks for watching.